you, baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, no, don't pretend. Happy New Year po sa inyong lahat. Ayan. So, ako po ay magcha-challenge ng isang saging kakainin ko. Ayan. Iyan po yung aking dinner ngayon. Binigay lang saging. Kakainin ko po. Mahaba at malaki. Sobrang po ako din. Iniisip ko kung kakayanin ko o hindi yung ubusin yung saging na napakahaba at napakalaki. Kaya guys, eto na. Ano natin yung aking video. Charan! Hello guys! Ngayon, ito ang aking pinag-iisipan kung kakainin ko ba o hindi. Charan! Saging. Bigay ito ng aking amo. So, nag-iisip ako kung maubos ko ba ito o hindi. Kasi, sobra pong laki. Ayan ang laki. Ayan, laki na. Sarap kainin. Kasi malaki. Tsaka mataba. Tapos ano. Pero, maubos ko kaya ito guys. Ayan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, subscribe na po sa YouTube channel ko. And, like and share. Huwag niyong kalimutan, click yung button bell. In case ito. Dahil sa wala akong may upload, kakain na lang ako ng saging. Hindi ko na alam kung paano magbalat ng saging. Ano ba yun? Sorry po. Lahat kailangan may smooth tubig. Tubig. Ngayon guys, tapos ko lang ng good. So, ito na yung aking kakainin. Diet daw. Mahal kong diet. Ang paan na to. Subukan. Ang taba guys kasi ang laki. Madali po akong magano nito. Para na ako nga ano guys sa ano. Grabe. Ang haba kasi guys, ang laki, ang taba. Hindi pa nag-isip ako kung maubos ko ba o hindi kasi saan na nabulo na ako guys. Kailangan ko talagang mag-inom ng tubig guys. Wala kang paralytic dyan sa salita mo. Ayan, may nakaalala ko guys. Nakamisang ako. Diba? Ayan, kunti na lang guys. Puspa. Kunti na lang. Grabe guys. Ang
Hindi ko na kayang ubusin, guys. Sobra kasing laki, guys, sa haba. Haba. Yan. Kaya ko palang ubusin pag isa lang, pag ganito isa lang. Pag stick to one, guys, kaya mong ubusin kahit kaano pa kalaki at kahaba yan. Basta mag-focus ka lang sa kanya, guys. Makakaya mo yan, guys. Laban lang. Laban lang ko. Challenge accepted. One saging. Isang saging ko lang kahaba. Isog na ako, guys. Grabe, parang di ko na malunok. Oh. Kailangan, guys, dunukin mo para solve ka. Para di ka magutom, guys. So, ayan, guys. Naubos ko na yung isang saging. Naubos na ako ng isang saging at mag-inom na ako ng tubig. So, maraming salamat po sa panonood ng aking video. Yan lang po yung may share ko sa inyo kung paano po ako kumain ng saging na malaki at mahaba. Tapos, guys, saka, guys, salamat din po ako kasi binigay po to. Binigay. Yan. Kaya, thank you, guys. Yan. See you next video.